Maraming tao, binagsa talaga, oh, no? Maraming itong ano, dito makikita talaga yung ano, no?
Go! Gini ko! Mayawag na malaking kaya pamalo na kasama niya yun. Kasama niya. Yung nakapako si Papa Mebe, kapag siya yung kuya ko dito. Kasama siya. Opo. Hindi siya. O makita sa video yan, wag ano. Nakita namin. Kano siya nung pagpapamatay. Tapos si Papa Mebe, tinulak na. Hindi na tagal mo, kainin mo.